Hello guys! So today mag-a-unbag ako ng mga items from IKEA or Ikea. Alin ba sa dalawa yung tamang pronunciation? Paki-educate naman ako kasi ako hindi rin ako sure kung alin ba sa dalawa yung tama. So paki-comment na lang sa comment section below. Yung mga items na to, 25 to 50% off. Nabili sa IKEA and parang madami lang pero actually hindi siya madami. Hiwa-hiwalay lang talaga ng plastic bag yung mga items. And never pa naman ako nakapunta sa physical store ng IKEA. So itong mga to pinabili ko lang. So wag masyadong mag-expect ha. Konti lang to talaga. So ayan, simulan ko na. Ito nga pala, meron pa pala sa Bath and Body Works. Pero unahin ko na talaga yung IKEA. Ayan, ang hirap kasi na yung isang kamay ko, hawak yung camera. So, eto yung lefty. Lamp siya. Floor lamp. Eto siya. Inassemble na namin. Ayan. Para mas ma-appreciate nyo. Eto, ina-assemble din siya. Yan, stool siya. Ganito lang yung itsura niya. Okay. So, dito naman, throw pillow. Ayan. And pillow din to. Pero mas malaki. Ayan siya. Ito yung size niya. 50 by 50 centimeters or 20 inches by 20 inches. Ito naman, ayan. Ito yung pillow sa seat ng sa dining set. Ayan. Ayan. And then, meron siyang velcro. May velcro siya dito. Ayan o. Meron siyang velcro. Ayan. So, pero dito sa side na to wala. Dito lang yung may velcro. Ayan. So, 6 pieces.